I love you to the day that I die. Sige ka, paano? Sige pa. Oh. What's up? Punta kaming farmers today. 9 a.m. But it's already 12:30. Nakapila sana yung pagkain. Buwag. Hindi na makita. Hindi kita. Hindi kita. Sama-sama dali. Bilis. 1, 2, 3. Parang mas gusto ko yung ganito. Ano yan? Hindi ko alam. Butsi. Ano ko pa naman ang butchi? Joke lang kasi yun. Uy. Artsy talaga mga ipon. Sabi nga, harmony. Arigatou gozaimashita. Parang siya, isa sarap. Oo. Siguro yun, no? French beans. Favorite. Ang mahal naman kuya. Magkano? 380 na lang. Tawad na yan. 380. Coconut oil po. Coconut oil po. Ay, coconut pala rin. Wow. Oo. 125. Yes, Mga magandang pangalan. healthy po yan. Coconut. Ay, wag na po yung plastic. Ay, wag niyo na po yung plastic tayo. Ganda na ito. Wala na yung mga 8:50. Ano oras ka na kasi dumating na. Buti pa siya. Happy lang. Chill lang. Ganda, no? Ganda yung top part. Oo. Ayan, no? Ganyan. Tapos, sige po. Sa totoo lang, hindi
ko alam paano maging florist. Wow! Looks so good. Uy, Ang ganda tingnan. May ibang mga bulok lang, pero that's life. uy, beauty time.